Gandang araw mga kapatid, narito na naman po si BTC Extreme at ito po ang ating coconut bonsai. Yan na po ang status ng ating halaman. At kung inyo pong titingnan, medyo pangit na ang ating coconut bonsai. Kaya ang gagawin natin ngayon ay yung tinatawag na cutback method. So yun po yung tawag ko doon sa aking ginagawa. Ano ba yung cutback method? Ito po yung pagtatanggal ng mga unwanted na mga dahon or mga parts ng ating coconut bonsai. Tatanggalin po yun para po mapanatili natin yung ganda ng ating coconut bonsai. Ano ba yung mga parts na ating tatanggalin? Una, yung mga sirang dahon. Pangalawa, yung mga deformed leaves. At syempre, ang isusunod natin dito ay yung paglilinis po noong ilalim noong ating coconut bonsai para maging malinis at magandang tingnan. Yan po, kaya po tayo nagka-cutback dahil po para ibalik natin yung dating ganda or mas maganda pa at para lalong lumiit ang dahon or yung mga lalabas sa dahon ay maliliit siya. Kaya yun po ang gagawin natin, yung cutback method. Okay po, simulan na natin ang cutback method. At syempre, please do like the video and please subscribe para po sa mga videos na ilalabas ko in the future tungkol po sa pag-maintain and taking care of a coconut bonsai. Yan po. So ito po ay magiging series kasi ang dami pong kailangang malaman at intindihin para po sa pag-maintain ng ating coconut bonsai. Dito po sa method na to, ang technique po dito, syempre, ang uunahin po natin ay yung paglilinis po do sa pinakailalim. Kasi yun po yung first leaf. Yan, dun siya nakakabit. Kaya yun po, tatanggalin natin yun. And habang tinatanggal po, nalilinis na rin natin yung ilalim ng puno. Ayan, so as usual, dahan-dahan lang po, always be careful sa pagtatanggal ng mga parts ng ating bonsai kasi po matalas na kutsilyo ang ginagamit natin. Pwede rin po kayong gumamit ng cutter or blade kung ano po yung available po sa inyo. Pero yun pong technique natin, same procedure po, basta ang mahalaga po ay matalas po yung ating ginagamit na tools. Kasi po, kung mapansin ninyo, pagka po hindi gaanong matalas, ang pangit po nagiging cut. Yan, kung mapansin ninyo yung mga stem ng leaves. Ayun, so, yan, gaya po nun, yung nakikita ninyo. Yan, pangit yung pagkakakat. Yan po, kasi hindi po matalas yung nagamit kong kutsilyo. Kaya lagi ko pong inihahasa yung kutsilyo. Yan, next time po, ang gagamitin ko ay cutter para yun po mas matalas. Yan, panoorin nyo po mabuti kung paano ko po ginagawa ang procedure na to. Ayan. Hindi ko po siya ipa-fast forward para po makita ninyo in detail kung paano ko po ginagawa. Ayan. Kasi yung ibang ginagawa, pina-fast forward na lamang para mabilis matapos ang video. Pero this time, ayan po, hindi natin ipa-fast forward, hindi natin ipa-fast play para makita ninyo actual kung paano ko po ginagawa. Yan. Ito pong procedure na to, kailangan po mabagal lang. Okay? Kasi po, kailangan po careful tayo sa mga kinakat natin. And yun, kung napapansin po ninyo yung kulay white
doon sa ilalim ng puno. Very brittle po yun. Madali po siyang mabali. Kaya ingat na ingat po ang pagpuputol niyan. Ilang beses na po akong nakadamage ng ilalim ng puno natin. Ayan. Pero hindi naman po ganun ka detrimental doon sa bonsai natin. Doon sa nangyayari na ginagawa ko. Ayan. Ayun po. So, tinatanggal po natin yung ilalim and then kinakat po natin yung dahon. Okay? Kasi nga po, yung unang dahon na tinanggal or tatanggalin, mga pangit na dahon po yun. Kaya ang ititira po natin dyan ay yung pinakabata, yung pinakamurang dahon. Para po yung mga susunod na mga dahon ay maliliit na. Yan. So, yan po. Every 3 to 4 days ko po ginagawa ito. Ayan. To maintain yung pong ating laki ng dahon or yung liit ng dahon ng ating bonsai. Ayan. So, ito po. Maliit na yung dahon pero pinuputol ko kasi kung mapansin ninyo, pangit po yung pagkaka-form. And marami po siyang leaf damage due to insects. Kaya tinatanggal din po natin yan. Hindi po kasi ako nag-i-spray ng insecticide. Ayan, so pero tuturuan ko po kayo ng iba pang way para po ma-prevent natin yung pagkaka-damage noong ating bonsai against insects. Ayan, sa mga susunod pong mga future videos po, lalabas ko po yon. So, this time, ayan po, nakapokus po tayo dito sa cutback method na ginagawa ko. And, ang mahalaga po dito, ayan, yung pagtatanggal po nung leaf sheet o yung nakabalot po doon sa puno ng susunod na dahon. Kasi dahil po dun sa nakabalot na yon, lumalabas po yung ating suwe o yung young shoot, pero elongated siya o mahaba. Pero pagka po tinanggal natin yung leaf sheet o yung pong nakabalot sa kanya, napupwersa po yung murang dahon na lumabas agad. Kaya maliit pa lang siya, bumubuka na. So, yun po yung technique ng pagbobonsai po ng coconut. Maliit pa ang dahon, lumalabas na siya. Ngayon, para po magawa natin yon, yan po, kailangan linisin natin yung nakabalot sa kanya. Ayan, kung mapasin ninyo yun. Yan pong ginagawa ko ngayon. Yan, tinatanggal po natin yung nakabalot do sa pinakamurang dahon. Yan, pag natanggal po natin yan, madali na siyang lalabas para bumuka. Hindi na po siya tatangkad. So, bubuka na lang. Ayan, so, yan po, tinanggal ko na yung deformed na dahon. Ayan, so, pangit na po yun eh. Ayan, pangit yun. So, tatanggalin natin. Pero, wag na po muna ninyong tatanggalin yung pinaka-stem. Ayun, silbing ano po yun, tulong doon sa murang dahon para hindi po siya basta-basta mabali. So, may protection po siya. Kaya, hayaan lang po ninyo muna yung pinutol na stem doon sa tabi niya. Yan, para hindi po basta mabali yung susunod na dahon. Yan, so, paano yun? Pangit tingnan. Sa simula lang po yan. Ayan, kasi gawa ng nag-cutback tayo. Kaya hayaan lang po muna ninyong ganon. So, meron tayong pinakamurang dahon. And then, meron pong kasunod na dahon yon. Bali, 2 dahon na lang po yung natitira. Pwede po ninyong itira yon or putulin. It's up to you. Kung ano po yung decision po ninyo. Pero in my case, pinutol ko na rin po kasi mahaba yung dahon. Kaya ayun, isinama ko na rin po siya sa cutback.
Ito na po yung final result ng ating ginawang cutback. At marami pa po tayong gagawin dito. Kaya please subscribe para po sa mga future videos na gagawin ko tungkol po dito sa coconut bonsai.